Hi! Namiss ko mag-voice over. Tara't samahan nyo naman kami para naman tayo magbakasyon naman. Eto nga kakabsat at kita nyo naman ay nagpintas dito sinakyan mga dalaks nga dalit. Kita nyo naman ho ay may tablet pa. Nagpintas ka talaga ti upgrade iti dalin tata dahil nga deluxe at meron na ring CR ito. Ati nga tagkit kita ng iti movie. Ay, makarelax ka talaga dito. Kaya tanyamit tinelyasa ko. Ay, nalalak ka niya. Nung nakaraang uwi nga namin ay hindi ganito dahil nga sira yung mga tablet nila. Pero ngayon, kita nyo mamet. Uray, anya nga movie nga kayat mo, pwede mong i-play. Very recommended ko talaga itong Dalinday. At hindi ka rin kakabahan dahil nga very smooth yung pag-drive ng driver. Eto nga, tagawid niya nga ata pimples ko. Dilaw dan tumanen. Eto nga at bandang 3 AM ay nagising na ako at kita nyo naman, nagmayat talaga dito. Ayan, dik lang ang Mono Santiago ating nga tulay. Tingnan nyo naman ang view, ang ganda talaga. Eto nga at gising na rin ang bebe love ko. Kaya't ine-enjoy na nga ang pagtingin, pagsulyap ng kanyang kapaligiran na nagpintas. Pero siguro mamimiss niya lang yung daddy niya. Alam nyo kakabsat ng biyahe yan na may LBM. Bandang 5:30 AM na nga at nandito na rin kami. At ito na rin yung sign pag nandito ka na sa amin sa Kawayan. Umutot ka? Andiyan, sana yutot mo. Nagbiyahe nga kami nang masakit yung tiyan namin at nagtaki kami. Thank you nga ho pala sa mabait na conductor at yung driver na napaka-smooth mag-drive. Thank you! Okay guys, dito na kami. Feeling artista. Allah. Eto nga, tigigtatimanong ko dahil nga nandito na kami. Sa totoo lang, ang alam talaga ng pamilya ko ay darating kami ng 25. 23, nagbiyahe na kami, kaya ayan, nakiktot sila. Agkapit tayo kakabsat. Bye, JJ. Eto nga ho, naghahanap nga si ate ko ng makain namin ngayon. Pala yung kamoting kahoy na tanim nila na sobrang sarap. Pero nga niyan ay nagugot naman kami ng mga dahon. Mayat na masustansya. Fresh na fresh from the yard manang ko. Ngem ala, wala sa pulan mi oray may isa. Samahan niyo naman ako para magluto ng aming kakainin sa ilaw. Before the go. Eto na naman ho kami at pupunta naman kami sa palengke. Naalala ko nga ho, nung dito ako nag-aral nung high school at tingnan nyo naman, ang laki ng improve dahil mas lumalaki na itong school na to. Grabe, sobrang daming memories nga ang naalala ko dito sa school na to. At ating ngaron tayo, itika na yun nga malalayos dito. Ayan, sapay lang kumatahan, mit nga uni nga grabe, no? Aglayos dito. Huroy, nakadanon kami mit lang dito palengke. Unang pinuntahan nga namin itong bilihan ng mga isda. At yung nga ginatang mi dahil nga ito yung favorite nila. Ano may sa kilo kasi ate? 7. Pangdoki at pangdoki ako sa gulat nga ako dahil nga mas mahal pa pala dito ang tilapia kaysa doon sa amin. Talaga kasjay, awan ti lugar talaga pilpiliin na talaga mahal talaga ang mga bilihin ngayon. Eto nga si ating Nene. Shout out to you ate Neneng. Eto pala yung kanyang pwesto. At dahil nga favorite natin ni Tatang ko ay sugumatang na nga matagal-tagal na rin ako hindi nakakatikim ng hito. Ito naman yung tahong na 90 pesos sa 1 kilo. Kung nakarot yung damanan ko ay pag 2 kilos ay madi nga mabalin dahil nga madami kami jay karayan nga apan. Iso nagalanak nga rod iti talo nga kilo. Dalpas mi nga gumatang yan iti lamlamis tahong kasjay. Dito naman kami sa may gulayan at may mga mangga at singkabas naman ang aming pagod mag-bisover for the go. Dito naman kami sa may mangga. At ito naman yung aming papapakin mamaya. Mangga kas kadasing kamas kas jay. Suka tayo. Oy. Yung tawad ng tawad. O, diba? Basta nga Ilocano ay talaga naman nga mapumayag nga makadawat i discount. Kadwa mi nga rod the chat ken manong Michael. Nga tagabitbit iti kinagat kami. Madik nga rod nga damdamag iti presyo ditan pero tigulay ay siguro ay medyo mas mura lang sila ng 5 to 10 pesos kesa dito yung Manila, tigul-gulay. At ito na nga ang favorite ng lahat, ang singkamas. 80 per bundle pala yung mga nandyan. Kumuha din pala kami ng kamatis at hindi ko na alam kung magkano ang kilo nito. Basta tinalam iti pang 20 pesos sa ajay. Say hi kuya. Ano tong pesto mo?
Tupe. Ano nasa harap nyo? Ay, kay Kuya Tupe. Shoutout nga po pala sa aming auntie at nagtitinda siya dito sa palengke ng mga sibuyas, bawang, kasjay, dagari, krikado, isungarod gumatang kami kanya na krikado ang sibuyas, bawang, kasjay, at eto na nga, at dumating na nga ang aking mother. At may nakita nga ang ate ko at eto nga daw yung favorite ng tatang ko. Kaya naman, ginatang ko ato nga isda. Uy, grabe, tipudot na talaga ang tipudot na. Kaya gawid kami nga ruden, kahit kadwami ni Nana. Ayan mga kakabsat, at kami uuwi na. Sana nagustuhan nyo ang aking tour dito sa aming palengke. Hawaiian. Ano nga kakabsat, at nakarating na kami sa bahay at yung pinagluluto manon. Yung iba nga ho dyan ay kinuha na ng aking auntie at yung pinsan ko para naman sila ay magluto. Basta tinlutok lang ita ay pakbet, kasjay, dagijay tilapia, ngayon tuntuno mi. Bagak nga rod, ito tayo agtunon, tapnuno, apan tayo di karayan, kis mga tayulat ta, nawan tuno-tuno, kasjay, kahit kadwak nga nag-prepare ni manang ko. Hindi na nga ako nakapag-vlog dyan dahil nga agbad madali kami, kaya ano orasin, kaya apo, Diyos ko matuntuno kami tulat tayo dyan, karayanin, tikinapudot na. Ati nga rod, tilapia nga tuntuno mi, grabe, nagimas. Uy, at eto nga, awan iti video tayo nga aglutluto nak iti pinakbet tita dahil nga agbad madali kami talagan. Natapos na nga ang lahat ng luto at eto nga papunta na kami at grabe talaga tiinit nyo, permi matuntuno kami ditan. Lalo nga tanod da kami di karayanin pero mas enjoy, mas pinili namin na dun kami mag-swimming dahil nga mas marami kaming memories sa Carayan. Samahan nyo naman kami para pumunta sa ilog. Uy! Eto nga, nagulayan na rin ang drawing namin, magbipinsan na pumunta sa ilog. Eto nga, natuloy din yung aming pagpunta sa Carayan dahil nga eto nga yung mga plano namin ng insan namin at yung mga ibang auntie namin at mga pinsan ay wala. Dahil nga may nasikaso sila kaya hindi ko sila nakasama. Kanyamit tini nakakamiss dito nga nuwang. Malagip ko nga ro dito ubing kami ay ure awan pa yung at milatapan dito yung Carayan. Duri ka sa tikapudot na ay ang sarap talaga balik-balikan. Uy, ang laki na nga din ho ng pinagbago nitong Carayan dahil nga pag nagbagyo ay agtib-tibbag iti daga. Kaya naman eto nga sementado na para rin sa safety ng lahat. O diba, low tide nga dito nga Carayan, kitain nyo mamed kaslaawan danom na. Pero alam nyo, pagdating sa gitna ay medyo malalim na yan. Masarap talaga pag ganito kasama mo ang buong pamilya, kamag-anak, karuba, kasjay. Aroy, salamat. Kami nga muna yung nauna dyan. Iba nga ho ay parating pa lang. Ito nga ho yung sinasabi nila na pupuntahan namin yung Riverside kaso sarado pala pag linggo. Ito nga ho yung mga pinsan ko, mga auntie ko, at mga pamangkin ko. At ito, inaantay pa namin yung iba para makapag-start na rin. Habang inaantay nga namin ho yung ibang kapamilya diyan, ay eto, madama kami palagpat-patugtog, pa-music, kanta, kasjay. Nagkatuhan nga ho kami diyan ng aking pinsan at yung ate ko dahil nga eto nga, namiss namin yung banding namin na ganito. Bata kami na umulit ibayog o kawayan, kasjay. O kita, tigin na saya ni manang ko, natinag lang nga ro na di cellphone na. Grabe, habang nag-edit nga ako nito, ay talagang tuwag-tuwa ako at permit ikatawak talaga tilig ko kanimana. Kasla kami lang unggoy dito kawayan nun. Nga dito na rin inihaw nila Kuya Bear yung ito dahil nga hindi na nahihaw kanina doon sa bahay. Kitain nyo mamitikin na imas na numatulo dito nga hito. At eto na nga sobrang init na talaga. At kita nyo naman yung Carayan. Yung mga bata talaga yun. Sobrang init nga ay nag-enjoy talaga ang lahat. Aminin nyo, na-miss nyo rin yung ganitong banding. Yung nandun kayo sa may lilim ng kawayan, sa may tabing ilog, gano'n. Kita nyo naman si tatang ko at eto nga at nagmumuni-muni at sinamahan ko nga dyan at sabi ko nga ay tang maalalamidi nga burburas tatita ni love you tatang ko. Eto nga at nagsidatingan na rin sina auntie at yung mga pinsan ko. So dito po kami sa Baringin Norte. Oy, tour mo auntie. Dumating naman po yung aming pamangkin na vlogger. Aroy, grabe talaga naman nag-enjoy yung mga kids. Wala nga dyan si JJ dahil nga gustong-gusto talaga na magtampisaw sa ilog at kita nyo naman, nag-enjoy talaga siya. Ang sarap nga maging bata at tingnan nyo naman, kahit sobrang init ay talagang tuwang-tuwa yung mga kids. At syempre may bata dyan yung Auntie Shirley namin. At syempre, hindi mawawala yung ganitong bandingan, yung kwentuhan, inuman, kasjay. Hindi ko nga na-video dyan yung aming pagsayaw dyan sa may Carayan at sobrang saya ko talaga. Dahil nga once a year, gano'n, pag umuwi lang kami na may banding na ganito. Sana maulit muli. Ay, salamat. At ito na nga ang pinakihintay ng lahat, ang kumain. So, sarap ng mangahin namin dyan. Merong paan ng manok, pakbet, nga dyan nilutok, na nakaimas, at yung tilapia, fishball, at marami pang iba. At yung mga food na afford lang namin. Uy, totoo yan.
Grabe, sobrang saya namin dyan. At wala makakatumbas yung kasiyahan namin dyan. Aroy, eto na naman kami magkakapatid. Nagbabardagulan na naman kung saan-saan. Alaman! Bakit talikwator ni Elias? Grabe, iba talaga ang bonding pag nandito ka sa may nakasanayan mo. Sa may nakasanayan mo dito sa may Carayan, pag kasama mo ang kapamilya. At nagawid kami nga Ruden. Kaya babaunin na naman natin ang memories, mga kapamilya. At pagkatapos nga ng banding namin dun sa may Carayan, at dito naman kami nagbanding sa mga auntie namin dito sa amin. Oo, di ba? Wala nang tigil sa pagpapapasyal. At eto na nga, spread the love of our lives. Samahan niyo naman kami para makikasar. Eto nga at kasama ko si ate ko na pupunta kina Rosan dahil nga kunin namin yung gown ni Dariela. Grabe, 5:30 nga yan ng umaga. Ay, kita nyo naman kay ganda ng sinag ng araw. Ayan, ni Manang ko nga ro dito nag-drive di takit. Kasama namin pala ay si Edlin. Naalala ko nga ho, nung nag-aaral pa ako dito ay talaga naman kahit sa sobrang init, araw-araw namin to nilalakad ng mga pinsan ko. Medyo malapit nga lang ho, kaya eto na nakarating kami. Eto na nga at nagde-decorate na sila. Nakailang fit na nga rin si Dariela sa mga gown at eto na nga, meron lang isa na kasya talaga sa kanya. Ay mama, salamat. May magkasya na rin sa akin. Aroy edi gising na yung mga makukulit. Favorite spot po talaga namin dito sa harap ng bahay dahil nga nandito na rin minsan yung mga uncle, auntie, ganyan, napandaag sakto. Iigib sila ay nandun na rin sila sa bahay, makipagkwentuhan, agkape, kasjay. Bago nga kami pumunta doon sa may kasalan ay nakain muna namin itong mga bata. Kasama nga namin dyan si tata na nag-almusal at kita nyo na talaga na may bulpultit si tatang ko at binibiro nga itong mga bata. Eto nga ho, inaayusan na yung mga abay at yung bride. Ay, kaganda naman ng bride. Eto nga ho, si Sir Jackson pala yung nag-ayos sa kanya. Kaya nga ho, super ganda ng ating bride na si Roseanne. Agad kong pinila si Dariela para naman mas maaga siyang maayusan. Shoutout nga po pala sa mga nag-ayos sa aking baby. Ay, salamat po. Eto nga at mag-start na yung kanilang kasal at eto nga ay sobrang init kaya na may pawis na pawis talaga yung mga abay. Dito lang din ho yung reception ng kanilang kasal kaya na may eto na at excited na ako na magmarcha yung aking tatang. Oho, siya nga po ang tumayong tatay ng aking pinsan dahil nga namaya pa na ho yung aming uncle. At eto na nga ho ang aking baby love ng little bride. At eto na nga ang pinakahintay ng lahat, ang paglakad ng bride. Tinatanggap kita, Ferdinand, upang aking maging asawa. After nga ho ng seremony ng kanilang kasal at eto na nga sa wakas, You may now kiss your wife. happy wedding sa inyo mga insan! Eto na nga yung gustong-gusto naming part, ang sumayaw ng sumayaw at mag-enjoy. Balbalse, agbalse tayo amin kakabsat. Oh, kita nyo ba yan mga kakabsat? Naglaing agbalse talaga ni tatang. Oray na talaga nga kinli-kinli. Nag-chat nga rin kami ng pinsan ko dyan at kita nyo naman, madimi ang muunay nga agbalse. Oh, kita nyo naman, ang saya-saya namin, pamilyang marunggay ko na nangarot nga, nakatagtagari kami unay nga kakabsat. Sabi nga ng mga pinsan at mga auntie ko dyan, ay dito na kami sumabay para naman may makatagari at mas masaya talaga. Grabe talaga, wala talaga ako masabi sa mga to. Ay, nako lang talaga. Fast forward nga tayo at eto na at kinabihan na ay dito sa amin. After wedding ng seremonya ay eto naman paggabi ay balbalse kasjay gala-gala.
aming teacher mama na si Ma'am Dali. Shout out sa iyo, Ma'am Dali. Thank you so much po. Tayo naman ang magbigay ng tulong paggala sa kanila. Inabot din namin pala diyan yung regalo ng mga SK sa amin at di ko na rin na video yon. Pasensya na Yan wish ko lang. Magsama kayo ng matiwasay. Happy wedding. Samahin niyo naman ako para makikismis. Ay, ito nga yung iuwi namin na sa bahay. Pahinog na nga lang namin to sa bahay. After nga ng aming chikahan sa aming baryo ay dito naman ako kina Nanang. At ito nga yung kanyang munting sari-sari store. At may mga halo-halo rin siya. Abay, pagbutihin ang pagbebenta, Nanang. Abalik na nga kami kina ate dahil nga ito nga yung pagbalik namin sa Maynila. Grabe, sobrang miss na miss ko na naman dito sa may baryo namin. Kinaumagaan nga at ito na nga yung nagmuni muna kami dito. Dahil nga sa sobrang aga namin kumising. Okay na din yun dahil nga ito na nga yung pinakalas din namin dito. At grabe, miss ko talaga tong batang to. Eto nga, pinag-grocery ko muna si Tatang. Sabi ko nga sa kanila ay kunin na nila yung mga needs nila sa bahay. At syempre nga yung gatas ni Tatang. Ito lang naman po yung mga mantika, yung mga asukal, ganyan. At syempre yung mga kape, at mga noodles, at mga sardinas lang naman yung to nila. Naku yan lamang po yung mga gusto ni Tatang, yan lang po yung mga kaligayahan niya. Ito nga nagkita nga kami nung aking auntie at shoutout sa'yo, auntie. Aray ay, salamat po. Sabi ko nga sa kanila, yung malaki na ang kukunin nila pasaway yung maliliit lang yung mga gusto nila. After nga ng grocery nila Tatang at eto na nga, kakain naman kami. Kasama ko po yung mga pamangkin ko at yung mga ate ko. Hindi nga po nakasama diyan si Nanang at may emergency siyang pinuntahan. Tinanong ko nga si Tatang kung saan gusto kumain ay eto nga mang inasal daw. Ay, kasarap. Kain tayo mga kakabsat. Pero alam nyo kahit mang inasal yung gusto ni Tatang, yung mga kapatid ko ay eto nga. Konti lang naman yung kinain nilang kanin. At syempre, busog na busog lahat, lalo na itong si Tatang. At syempre naman itong baking pamangkin na si Stephanie. At ito rin mga pamangkin ko. Aroy, JJ, maawa ka dyan sa ice. After nga ng aming kainan at eto naman ay maglalaro naman yung mga bata. Nag-enjoy at nagsaya kaming lahat dyan. After nga ng gala namin, muna kami. Siguro mga 3 oras kami natulog dyan. Gising nga ako ni Pacquiao at kukuha nga daw kami ng ugot ng kamote. Uy, salamat. Kasarap nito. Tanim nila ate at eto na nga at kukuha muna kami para maiuwi ako. Konting oras na nga lang diyan at kami magbebiyahe na. Ay, aruya, mamimiss ko kayong lahat. At syempre, hindi mawawala yung ating merienda at eto nga si ate pinagluto tayo ng pansit. Eto nga daw yung pinagmamalaki niyang recipe niya na talaga na may sobrang sarap at taob talagang grabe, kaldero. Sobrang sarap talaga yung pansit ng ate ko. Tuloko ko nga diyan si JJ at eto na nga at paiyak na kaya naman kaya na nga lahat yung mga gamit namin at yung mga pasalubong namin na gulay. Nakarating na nga kami diyan sa may terminal at eto na nakipagchismisan muna kami bago kami uuwi at bago kami sasakay sa bus. Nakakamiss na naman kabanding yung mga chismisan natin. Hindi yan mawawala sa atin dahil nga eto nga at magpapaalam na naman tayo. Eto na naman yung part na masakit, gano'n, dahil nga uwi na naman tayo. Grabe, ang saya at ang daming memories na nagawa natin. Uy, babaunin na naman natin ng masaya ang ating mga memories. Hanggang sa muli!